guys, welcome back to my channel. Meron po tayong bagong tips ngayon guys. Nagpabalik po ang ating video slide. Ituturo ko sa inyo guys ang basic instruction o basic tutorial sa ating software na Sony Bigas 19 version 19 guys. Guys, ito tuturo ko sa inyo paano siya install. Napakaganda guys, at saka napakaganda gamitin. Kaya ito po guys, ipakita ko po sa inyo. Please watch. Ito po, buksan natin ito guys. Yan, fine. Dito po tayo guys. Yan, click natin yan guys, no? Install natin. Yan. Ito, next. Huwag natin ito nakilagyan. Habang naghihintay tayo guys, yan po ang for a few minutes guys, matatapos na rin po ito guys. Nasa mga ano lang ito guys, mga 800 o 900 MB ang files guys. Bilis lang ito ma-download guys. Maganda siya gamitin. Yan, bilis na. Okay. Ito naman tayo. Yan, huwag natin kalimutan niya. Try dito guys. Yan, right click. One. Right click. Right click naman dito. Control click. Okay, then sampai dito, click natin kung okay na ba. O yan, mabas na guys. Halo. Ayan, tignan natin dito guys. About. Ayan. Okay. Dito na lang po guys, no? Maraming salamat.